pinipiyar, pero pag Saturday, Sunday, pag Saturday, Sunday, wala. Maami na rin. Yung parang naghahalin. Ano yung kailangan yung gagawin. Sabi dito, hindi masyado. Wala ka ng number ibibigay ka, wala nang dati nabibigay sa iyo ng papel. Pero ngayon hindi na sila bibigay. Kasi may nahuli daw. Na ano? Pilipino. Ano ibig mong sabihin na walang binibigyan ng papel? Dati nagbibigay sila, sabi ko, uwi ako ng Pilipinas. Yes. Ang Borsons meron pa rin. Mag-blue card ako. Yung gagamitin outside of the outside of the kasi may telephone number lang. And kung kailangan mo i-repatriate, yung i-arrange ng Borsons side. May repatriation side. Pero doctor ang nagsasabi ng kailangan ibalik ka sa Belgium. So, refundable
pension ni Guido, ipabayad sa Belgian bank, hindi sa Pilipinas. Kasi pag binabayad ko sa Philippine bank account, may rules ko Siyempre, so aayos ko. Naghanap ako ng deal at Asban. Kasi sarado. Oo, doble naman. 220. So, okay rin na. Malapit sa bahay. Mabuti malapit sa bahay. Hindi rin Asban. Hindi pwede. Poison ang chocolate sa kanya. Oo. Ay, hindi ba pwede sa animal? Sa aso. Hindi ko alam sa ibang animal. Pero sigurado sa aso hindi pwede. Second time na yan. Kasi yung first time, ang tagal na yung mga dolang. One, siguro yung chocolate sa taas ng pabi. Nagkakuan? Nahulog? Nag-jump siya. Oo, Naamoy niya yun. Naamoy niya yun. Ano nangyari? Ah, okay. Yeah, Itong December 35 daw yung nangyari. Natawag yung best friend. Kasi nag-healing. Pero doble denial ko. Kasi hindi rin ang bigay nga. Noon 60 lang, 120 na yun. Nice one po sa Mahal ko sa mga Ay! Kasi naman tayo natawag yung pera na. Wala siyang contact. Mabuti na lang si Bang. Grabe naman yun. ano siya niyang ano? Kahit yung... Ang isa kong gem, hindi rin as dalawa. Ang gem ko talaga, meron siya bang. Sabi ko kay Blasio sa akin. Di ba yung mas bulldog natin? Pag bigin 6 o'clock, mataas na ang rate. Magkano sa inyo? May surcharge sila. Basta out of rate. Hindi! Ayun, 32. Ano, hindi. 25, 28 lang sa akin. Bigin 6 o'clock. Ha? Sa gabi mas... Ah, baka, oo, baka nga. Hindi ko na ano. Sa amin, outside of Grand Lake yung doktor ko kasi ako 7 o'clock. So, Hindi, house doctor ko is pero pag bigin 6 o'clock, ang chance nila is 32 euro. basta within Pag outside, Sana. Yung salad ng... ano niya? Medyo busog na ako. Uy, ako din. Ako din. Hindi, magkakot pa ako. Ay, ubos ko na eh. Meron pa ako. Yung kanin ko na dalawang luto ko, yung dalawang Yakap. siguro isang linggo ko na Ako, wala. Naku, sa akin, isang araw lang yan. Talaga ba? Ako wala. Mahilig ako sa rice. Yung mga isang linggo. Yung rice mo, apat, rice. limang araw. Nagreklamo talaga ako. dalawang Kailangan ko. Hindi, walang kulang, walang rice. kahit ano lang.
Bakit ba? Kasi